Dies irae, dies illa, solvet seculum infamim. Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Gadget Fixer PH, Melissa Nicole Shah, DJR Egilios, at sa mga nag-renew ng badge na sina Alfred Galang, EMGL, Boss Incognito Stories, subscribe kayo dyan, magaling yan, Mang Dadoy, Luis Cardoza, Jasper Raid Stories, subscribe kayo dyan, magaling din yan, Erica Sheila Vizcara, Insane How, Matilde Perez, Joyce Villanueva, at kay Congeniality Queen. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kaibigan ko. Natawagin na lang natin sa pangalan na Buraot. Aminado naman siya na buraot siya. Kaya ayos lang na yon ang ibigay nating pangalan sa kanya. Taong 2011. Pembo, Makati. Kumusta? Ang tagal na nating hindi nagkikita, Pinuno. Ang ikukwento ko sa lahat ng nakikinig sa'yo ay tungkol sa isang karumal-dumal kong karanasan pagdating sa isang multo ba o kaluluwa. Basta, kung ano man ang tawag sa kanila. Kilalang-kilala naman ako ni Pinuno. Mga bata pa lang kami niyan. Kung kani-kanino na ako nakikibahay para lang manginain. Wala akong pake kung anong ulam nila sa bahay. Basta mabusog lang ako. Pagkatapos kong kumain ng tanghalian, lipat naman sa isang bahay para sa merienda. Nairaraos ko ang araw-araw ko sa ganong pamamaraan lang. Aaminin ko na sa inyo, walang-wala talaga kami. Hindi ko na nakita ang tatay ko. Tapos yung nanay ko naman, bata pa lang ako nakakulong na. Kaya nakikitira lang ako sa lolo at lola ko. Pero patay na sila ngayon. Mabuti naman ang kalagayan ko. Tama na ang drama. Horror na. Itong 2011, wala talaga akong tinitirhang bahay. Mabuti na lang meron akong kaibigan noon sa Makati na may bakery. Panadero ko doon. Walang sahod pero stay in at libre ang kain. Maganda naman na naging simula ko dito. Marami rin akong naging kaibigan sa lugar namin. Hanggang sa may nakilala akong masasabi ko na napakatali kong kaibigan. Babae ito Pero wala siyang gusto sa akin. Ako din naman, wala akong gusto sa kanya. Palagi niya akong niyayaya sa bahay nilang kumain, tumambay, minsan mag-inom. Pero grupo kami palagi nun. Tagaluto kasi sa simbahan yung nanay niya, kaya palaging maraming ulam sa kanila. Lalo na kapag araw ng linggo. Paborito naming araw yan. Gawa ng palagi kaming kumpletong magbabarkada kapag araw ng linggo. Dahil linggo-linggo naming ginagawa yon, naging sobrang close na ako sa pamilya nito. Maging sa mga kapatid niyang lalaki at nanay niya. Kaya kapag nasa bahay nila ako, normal na lang yung galaw ko. Ilang buwan pa ang lumipas. Mas dumami ng dumami ang mga naging kaibigan ko. Pero pinakadikit ko talaga itong babaeng kaibigan ko.
Masasabi kong grabe kung mangburaot ako sa pamilya nito. Talagang literal. Minsan nga, may mga uwi silang tsokolate na galing States tapos mas mauuna pa akong kumain eh. Yung mga delata nila, binubuksan ko na lang kapag kakain ako. Natutulog ako sa sala nila kahit wala sila sa bahay. Yun bang at home na at home ako? Wala namang naninita sa akin kaya feeling ko okay lang naman yung ginagawa ko. Kapal ng mukha, no? Hanggang isang hapon, nagsabi sa akin yung kaibigan kong babae na aalis sila sa bahay. Buong pamilya. Namatay kasi yung lolo niya na nakatira sa Pagudpod. Mga 1 linggo silang mawawala. Ang layo kasi nung Pagudpod eh. At saka, matagal na silang hindi nakakadalaw doon. Ang bilin sa kanya nung pamilya ng kaibigan niya, siya na ang tumingin sa bahay nila. Iiwan sa kanya yung isa pang susi. Tapos may mga pagkain naman na doon. Hindi na siya mamomroblema. Walisan niya lang yung sa may bandang gate. Kasi malapit sa daanan yung bahay eh. Pumapasok yung mga alikabok. Lalo na kapag araw ng Sabado. Kasi maraming truck na dumadaan doon. Sumang-ayon naman si Buraot sa alok sa kanya ng pamilya. Natuwa pa nga siya. Pero ang hindi niya alam, isusumpa niya yung mga paparating na araw. Unang araw na wala ang pamilya sa bahay na yon, hindi muna nakapunta si Buraot. Marami kasing gawain sa bakery. Pero mga bandang 6:00 ng hapon, tapos na silang magtinda. Yung bakery kasi, sa gabi, lugawan naman. Eh hindi na siya nakatoka para doon eh. Yung kaibigan na niya tapos iilang mga tauhan pa. Nagpaalam na si Buraot sa amo niya. Ang sabi, bukas na lang sila magkita. Tanong sa kanya ng amo niya, "Oh, saan ka matutulog? May pwesto pa naman sa taas ha. Tabi kayo ni Bingot." Sagot ni Buraot, "Di na pre, may binabantayan kasi akong bahay eh." Wala naman ang sinabi yon sa kanya. Kaya naglakad si Buraot papunta sa bahay ng kaibigan niya. Pagpasok pa lang niya sa loob ng gate, nakita niyang may ilaw sa kusina. Sa isip-isip niya, baka naiwan lang nilang nakabukas yung ilaw. Pero pagbalik niya ng tingin sa kusina, nakapatay na yung ilaw. Nagtaka na siya. Baka may tao sa loob eh. Dahan-dahang naglakad si Buraot papunta sa kusina. Nung binuksan niya yung ilaw, may nakita siyang nakausling paa sa pintuan kung nasaan yung mga kaldero. Kumuha ng pamalo si Buraot para kung sakaling magnanakaw yun, pupukpukin niya kaagad. Ang sabi ni Buraot, "Hoy! Lumabas ka dyan! Nakita na kita!" Umatras yung paa papasok sa loob. Naghintay pa ng ilang minuto si Buraot, pero walang lumalabas. Wala naman siyang dadaanan doon eh. Kulob yung kwarto na yun. Pang mga kaldero nga eh. Binuksan muna ni Buraot yung ilaw sa loob ng kwarto. At saka niya sinilip. Pagtingin niya, walang tao. Takang-taka si Buraot kasi nakita niyang may paa. San pupunta yun, di ba? Habang naghahanap siya sa loob ng kwarto,
may naramdaman siyang humawak sa balikat niya. Napalingon si Buraot, pero walang tao. Dito na siya nagsimulang kilabutan. Hindi naniniwala si Buraot sa mga multo. Hindi din pumasok sa isip niya na multo yung gumagawa nun sa kanya. Ang kaso lang, nagbago ang lahat ng paniniwala niya nung may bumulong sa kanya. Rinig na rinig niya at ramdam na ramdam niya yung malamig na hangin nang magsalita ito sa tapat ng tenga niya na, "Umalis ka rito." Walang sabi-sabi. Tumakbo papalabas si Buraot dahil sa takot. Tumambay muna siya sa labas ng bahay nun. Sa tinagal-tagal niya kasing pumupunta doon, wala naman siyang naramdamang kakaiba. Yun lang yung unang beses. Nag-ipon muna ng tapang si Buraot bago siya ulit pumasok sa loob. Awa naman ng Diyos. Nakatulog siya ng maayos nung gabing yun. Makalipas ang 3 araw, naging normal na ang pamumuhay niya sa bahay na yon. Nagawa na rin niya ang lahat ng mga ibinilin sa kanya. Pero itong Miyerkules ng gabi, ang gigimbal sa pagkatao niya. Tandang-tanda pa ni Buraot yang araw na yan kasi talagang sinumpa niya yan. Mga bandang 11:00 na ng gabi, tahimik siyang kumakain ng itlog at kanin sa lamesa nang may narinig siyang bumababa ng hagdanan. Nasa likod niya yung hagdanan eh. Paglingon niya, wala naman. Pero rinig na rinig niya yung kalampag nung hagdan. Padabog pa nga kung bumaba eh. Napatayo si Buraot para silipin yung itaas. Madilim. Umakyat siya. Binuksan niya yung ilaw sa itaas. Pero wala talagang tao. Habang naghahanap siya sa itaas, biglang tumunog yung kutsara at plato na tila ba may kumakain. Sinilip ni Buraot. Nakita niyang may nakaupo sa lamesa na mahabang-mahaba ang buhok, nakayuko at nakatapat sa platong ginagamit niya. Ang sabi ni Buraot, "Hoy! Sino ka?" Hindi yon lumilingon sa kanya. Tuloy-tuloy pa rin ito sa pagpapatunog niya ng plato at kutsara. Pinupukpok niya yung kutsara sa plato para gumawa ito ng kakaibang ingay. Sumigaw na si Buraot. Ang sabi niya, "Hoy! Umalis ka dyan! Tatawag ako ng barangay!" Lumingon yon kay Buraot. Isa pala yung matandang babae. Itim na itim ang mata at naaagnas na yung buong muka. Kitang-kita ni Buraot yung balat nitong naglalagas-lagas habang bumubuka-buka ang bibig nito at para siyang sinisigawan. Natulala si Buraot at bigla na lang siyang hindi makagalaw sa pwesto niya. Patagal ng patagal, naririnig na niya kung anong sinasabi nung matanda sa baba. Ang winiwika pala nito sa kanya, "Umalis ka rito! Umalis ka rito! Umalis ka rito!"
kasabay nung pagsasalita nung matanda, nagdadadabog pa rin ito sa lamesa. Sumisigaw na si Buraot pero hindi niya naririnig yung sarili niya. Walang lumalabas na boses. Tumayo na yung matanda at naglakad ito papunta sa hagdanan. Halo-halo na ang nararamdaman ni Buraot. Naiihi na siya, tumutulo ang laway, umiiyak, ang pinakamalala, tae siya ng tae. Mabuti na lang talaga. May kumalampag sa gate nung bahay. Tapos sigaw yun ng sigaw sa labas. Tinatawag siya at niyayaya siya ng inuman. Dito na siya nakatayo at tumakbo pababa ng hagdanan. Nagmamadali siyang lumapit sa gate at sinabi niya sa tropa niya na, Pare! May multo dyan sa bahay na yan! Ina niyan! Nahihiya ko sa takot oh! Tinitigan lang siya nung tropa niya. Tapos bigla yung tumawa. Hindi naniwala sa kanya. Hinila ni Buraot yung tropa niya papasok sa loob. Pagpasok nila, nagkalat ang lahat ng ebak ni Buraot sa hagdan. Lalo pang natawa yung tropa niya sa kanya. Pero itong si Buraot seryoso. Ang sabi niya sa tropa niya, samahan na muna siya. Lilinisin niya lang yung bahay. Tapos aalis na siya doon. Nung tapos na lahat, lumabas sila ng tropa niya at nag-inuman sila sa tapat na lang ng bakery. Kinukwento niya sa amo niya lahat ng naranasan niya sa bahay na yon. At dito niya lang nalaman na matagal na palang may mga nakikita yung mga kapitbahay doon sa bahay na yon. Lalo pa kapag walang tao doon tapos patay ang lahat ng ilaw. Maraming usap-usapan sa kanila na palaging may nakadungaw na babae sa bintana na yon kahit wala naman yung mga nakatira doon. Merong umiiyak, tumatawa, sumisigaw, nakikipag-away, halo-halo eh. Nung marinig niya lahat yan, pumasok sa isip niya na kahit kailan hinding-hindi na siya babalik pa sa bahay na yon. At hindi na rin niya sasamantalahin ang kabaitan ng kaibigan niya at nung pamilya nun. At aalisin na rin niya sa sarili niya ang pagiging Buraot. Okay, opinyon ko sa kwento. Dagdag ko lang nung nakabalik na yung tropang babae ni Buraot, sinabi niya yon sa pamilya. Kaso lang, hindi naniwala sa kanya kasi sa relihiyon nun, hindi sila naniniwala sa mga multo. Kapag may mga ganyang entity, sa paniniwala nila, demonyo na kaagad yun. Kaya pinabless nila ulit yung bahay nila. At ayon pa kay Buraot, kahit napabless na yung bahay na yon, kapag dumadaan siya tapos hating gabi, nakakaramdam talaga siya ng matinding kilabot. Kung tatambay man sila doon, hindi siya tumatagal ng 1 oras kasi sobrang bigat ng pakiramdam niya. Ang masasabi ko naman sa kwento, siguro hindi nakikita ni Buraot na may nangyayaring pagtatalo o namumuong negative energy sa bahay na yon. Kaya yung kaluluwa na yon, sobrang lakas na. Nasa punto na siya na kaya niyang hindi magpagalaw ng tao. Ganun na siya kalakas. Tapos may posibilidad din na kapag wala doon yung mga nakatira,
mas lalong lumalakas yung enerhiya niya. Kaya kung titingnan ninyo, kayang-kaya niyang daragin si Buraot. Ito namang si Buraot, bilang literal na buraot lang, wala talagang magagawa sa ganong klase ng entity. Alam nyo, dapat sa mga ganyang klase ng kaluluwa, kinukulong na sa bote o hindi kaya pinapasabog ng tigalpo. Pero ito naman opinyon ko lang. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa ibaba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.